Hindi ako mag-aaksaya ng panahon sa mga kalokohan nila. Gagawin ko ang plano ko at walang makakapigil sa akin. Ayoko maging parte ng plano mong yan, kuya. Ayoko madamad dyan at ayoko ring mamatay sa kamay ng aswang na gumagala sa taniman. Hindi maaari yun! Tayong malalagot kapag pumalpak sila! Ayoko makulong, kuya! Ayoko makulong! Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na ding kalimutang mag-subscribe. Para sa mga mahilig sa kwentong aswang, subaybayan ang aming bagong channel, Aswang Diaries. Aswang Diaries. Pasukin ang mga nakakakilabot na mundo ng mga aswang. Aswang Diaries. Isang napakalaking pagkakamali na ibinigay ni Papa ang lupang taniman ng pinya kay Mang Serapio. Pagkatapos niyang paghirapan palaguin ito, ibang tao na lang ang makikinabang. Hindi ko rin matanggap na sa isang katiwala lang napuntang dapat sani para sa atin. Na hindi naman natin siya kadugo. Tapos sa kanya ipinamanang taniman? Kaso malinaw na sinasabi sa testamento ni Papa na kay Mang Serapio niya ipinamana ang taniman. Wala na ba tayong magagawa para hindi mapunta sa huklubang matanda na yun ang lupain ni Papa? Meron pa. Meron pa tayong magagawa. Ano yun kay Luisito? Ano pang magagawa natin? Kailangan mawala sa mundo ito ang matandang yun. Magandang araw sa lahat ng bumubuo ng inyong YouTube channel at sa inyong mga solid listeners. Ako po si Nympha, hindi ko tunay na pangalan, at kasalukuyang nakatira sa Liliw, Laguna, sa bahay ng mga biyenan ko. Ang aking mister ay isang seaman na kakasampa pa lang sa barko. Nang mapakinggan ko ang inyong channel, araw-araw na akong nakikinig ng mga true-to-life horror stories na inilalabas ninyo. Kaya naengganyo na rin akong ipadala sa inyo ang aking kwento. Ang kwentong ito ay tungkol sa madilim na lihim ng aming pamilya na nangyari noong 1970s. Hango ito sa tunay na buhay ng aking tiyo Gabriel at ng kanyang mga kapatid. Ang aking ilalahad ay napakasensitibo, kaya ngayon pa lang humihingi na ako ng pasintabi sa mga nakikinig. 4 silang magkakapatid, si Tio Gabriel, Tio Luisito at Tia Ramona at ang tatay ko na si Tatay Manolo. Hindi rin nila tunay na mga pangalan. Ang tatay ko ang bunso sa magkakapatid at masasabi kong siya ang pinakamatino. Si Tio Luisito na panganay, si Tio Ramona na ikalawa, at si Tio Gabriel na ikatlo sa magkakapatid ay pare-parehong mga ganid sa pera. Pasintabi po sinabi ko, pero yun naman talaga ang totoo. Ang kanilang pagiging sakim ang nagudyok sa kanila upang gumawa ng isang nakakarimarim na hakbang na nagdulot sa kanila ng hindi nila makakalimutang lagim sa kanilang buhay. Tigil-tigilan mo na yung pagsusugal mo, Gabriel. Kung hindi, baka maubos pang lahat ng perang ipinamana ng papa mo sa'yo. Sus! Kahit kailan, napakapakialamera mo. Hindi porke nagsusugal ako, ay nag-uubos na ako ng pera. Libangan ko lang ang pagsusugal. Kesa umuwi ako rito at naririnig ko yung pagbubunga mo, di nagsusugal na lang ako. Libangan lang. Halos gabi-gabi kang nasa sugalan. Ano ang tawag mo doon, Aber? Tapos sasabihan mo ako na ako ang nabubunga nga, ha? Hindi kita bubungangaan kung inaayos mo yung buhay mo. Mabuti nga at malaking tulong sa atin ang ipinamana sa iyo ng papa mo. Hindi na tayo nagigipit ngayon. Pero sa ginawa mo, mukhang babalik na naman tayo nito sa isang kahig, isang tuka. Manahimik ka na nga. Ang ingay mo. Tandaan mo, kung hindi kita pinakasalan, hindi naman magkakandaletse-letse ang buhay ko. Yan na naman ang isusumbat mo sa akin? Yung pinikot kita? Wala akong pinagsisisihan sa ginawa mo, Gabriel, dahil mahal kita. Kahit alam kong hindi ako ang mahal mo, nagpakagaga ako dahil mahal kita. Kahit gago ka.
Napilitan lang noon si Tio Gabriel na pakasalan ng asawa niyang si Tia Norma dahil nabuntis niya ito. Totoo na pinikot lang siya ni Tia Norma dahil noon pa man ay iniibig na siya nito. Pero hindi ito gusto ni Tio Gabriel. Meron siyang nobya noon na ang pangalan ay Rosario. Ngunit nang malaman nito na may nabuntis siyang iba, hiniwalayan siya nito. Pwede ba tumigil ka na sa kadadakdak mo? Hindi ka ba nahihiya? Nasa harap natin ng mga bata at si Manolo. Ngayon ka pa nahiya sa mga anak mo at sa kapatid mo. Naisip mo ba kung anong halimbawa ang ipinapakita mo sa kanila? Si Manolo, ikaw na halos ang naging magulang niya mula nang mawala ang papa at mama niyo. Anong ipinapakita mo sa kanya? Yung pagiging sugarol mo? At ang mga anak mo, gusto mo bang isipin nila na okay lang magsayang ng pera na para sa kinabukasan nila? Ha? Hindi ka nagiging magandang kiemplo sa kanila. Si Tatay Manolo ang pinaka-close ni Tio Gabriel kaya nang mamatay ang mga magulang nila, si Tio Gabriel ang kumupkup kay Tatay. Hindi naman niya maaaring ipagkatiwala kay Tio Luisito at Tia Ramona si Tatay dahil alam niyang hindi naman kasundo ng iba niyang kapatid, si Tatay Manolo. Oh, natahimik ka dyan. Di ba totoo naman ang sinasabi ko? Bakit hindi mo gayahin si Kuya Luisito at Ate Ramona mo? Ginamit nilang minani nilang pera para sa negosyo. Eh di mas lalago pa ang pera nila, samantalang ikaw, puro pagsusugal lang ang ginagawa mo. Winawaldas mo lang sa walang katuturan ang minana mo. Huwag mo kong ikukumpara sa kanila dahil wala akong hilig sa pagnenegosyo. Hindi naman ako swerte sa ganun. Mas lalo lang mauubos ang pera ko kapag isinugal ko sa isang bagay na wala naman akong interes. Ah, ganon. Mas gusto mo pa pala na habang buhay ka na lang na magiging manggagawa. Kaya wala ka nararating sa buhay mo kasi ganyan ka mag-isip. Sasagutin pa sana ni Tio Gabriel ang sinabi ng asawa nang biglang tumunog ang telepono. Sino naman kaya ito? Hello? Gabriel, ako ito. Si Luisito. Oh, bakit ka naman napatawag, kuya? Anong kailangan mo? Kailangan ko lumuwas dito sa bukid nun. May importanteng bagay tayong kailangan pag-usapan. Kayo ni Ramona. Tungkol saan ba yan? Basta, pumunta kayo rito ni Ramona. Mahalaga ang pag-uusapan natin. Mula nang ikasal si Tio Gabriel at makapag-asawa na rin si Tia Ramona, sa Maynila na nanirahan ng mga ito. Tanging si Tio Luisito na lang ang naiwan sa bukid noon kung saan sila ipinanganak at lumaki. Napakasungit kasi ni Tio Luisito kaya walang babae ang tumatagal sa mga nakakarelasyon nito. Mula noon, naging matandang binata na siya. Mula nang natanggap ni Tio Gabriel ang tawag mula sa nakatatanda niyang kapatid, nagmamadali siyang bumiyahe pabalik sa bukid noon. Isinama rin niya si Tatay Manolo dahil kung mag-uusap silang magkakapatid, dapat ay kasama ang bunso nila kahit na 17 anyos pa lang noon ang tatay ko. Namiss kong lugar na to. Ikaw din ba, Manolo? Ay, kung hindi lang ako pinikot ng Ate Norma mo, si Rosario sana napangasawa ko. At dito pa rin tayo nakatira ngayon. Tumango na lang daw si Tatay Manolo habang tahimik na nakikinig sa patuloy na pagsisentimiento ni Tio Gabriel. Ngunit isang boses ang pumukaw sa kanilang atensyon. Gabriel, Manolo, kumusta na kayo? Nauna pa pala kayo sa akin. Oh, Ate Ramona, ikaw pala yan? Akala ko naman ay nauna ka sa amin. Kung tatanungin mo ko kung kumusta na ako, ayun, pinagtsatsagaan ko pa rin ang bungangera kong asawa. Itanong mo pa rito kay Manolo. Hanggang ngayon ba naman? Hindi mo pa rin matanggap ang asawa mo? Gabriel, ilang taon na rin kayo nagsasama. Hindi ba dapat natutunan mo na siyang mahalin? Kasi kahit anong gawin mo, asawa mo na si Norma. Huwag mong sabihin na hindi mo pa rin nakakalimutan si Rosario. Kalimutan mo na siya dahil hindi na siya babalik sa buhay mo. Iniwan ka na niya, di ba? Kahit kailan ay hindi ko magagawang kalimutan si Rosario, Ate Ramona. Siya ang unang babaeng minahal ko ng totoo.
Hindi ko basta makakalimutan ang mga alaala namin. Oo, iniwan niya ako, pero hindi niya iniwan ang puso ko. Si Norma, alam kong asawa ko siya at sinubukan ko. Sa totoo lang, sinubukan kong mahalin siya pero paano ko maibibigay ang puso ko kung matagal na itong nakalaan sa iba? Hindi mo alam kung gaano kahirap ang ganitong klase ng pagdurusa. Parang buhay ako. Pero sa loob, patay na. Napailing na lang si Tia Ramona at Tatay Manolo sa sinabi ni Tio Gabriel. Maya-maya sinalubong na sila ni Tio Luisito. Oh, naadyan pala kayo. Oh, bakit po pa isinama si Manolo Gabriel? Hindi naman siya makakatulong sa pag-uusapan natin. Isinama ko siya rito kasi kapatid natin siya. Bata pa siya pero may karapatan din siyang malaman kung ano man ang pag-uusapan natin, kuya. Isa pa, na-miss na rin itong bukid nun. Kaya para makapamasyal na rin siya. Bahala ka. Ang importante ay naandito kayong dalawa ni Ramona. Tara na sa loob. Pagpasok nila sa bahay, bigla na lang naalala ang kanilang kabataan. Magkakasama silang lumaki sa bahay na yon na pagmamayari ng namayapan nilang mga magulang. Ang bahay na yon ay ipinamana ng kanilang tatay kay Tio Luisito dahil siya ang panganay. So, ano bang mahalaga nating pag-uusapan at pinapunta mo pa kami dito, kuya? Tungkol pa rin ito sa lupang taniman ng pinya ni Papa. Pinapunta mo kami rito para lang dyan? Di ba napag-usapan na natin ang tungkol sa lupa na yan, kuya? Oo, nag-usap na tayo pero hanggang ngayon, hindi pa rin manguya-nguya ng utak ko. Nasampas lupang yun, ibinigay ni Papa ang taniman ng pinya. Dapat talaga isa sa atin ang makinabang ng taniman na yun. Alam mo, hindi ko rin maintindihan si Papa kung bakit niya ginawa yon. Oo, matagal nang naninilbihan sa pamilya natin si Mang Serapio. Pero hindi rin ako sang-ayon na sa kanya ipinamanang malaking taniman na yun ng pinya. Sa akin dapat ipinamanang taniman na yun. Dahil sa ating magkakapatid, ako ang mas may alam sa pamamahala at pagpapalago sa taniman. Alam ni Papa na ako ang tumutok sa lahat. Mula sa pag-ani hanggang sa pakikipag-usap sa mga kliyente. Pero anong nangyari? Ibinigay niya lang kay Mang Serapio na isa lang katiwala ang lahat ng pinaghirapan natin. Teka, anong ikaw? Ako ang panganay at may alam din ako sa pagpapatakbo ng taniman. Ramona, huwag mong kalimutan na ako ang unang tumulong kay Papa nung nagsisimula pa lang ang taniman na yan. Ako ang nagbabanat ng buto sa ilalim ng araw. Ako ang tumutok sa mga unang ani. At ako ang kasama ni Papa sa mga pulong noon. Huwag mong ipamukha sa akin na ikaw lang ang nagtrabaho para sa taniman, Ramona. Lahat tayo, may naibigay dyan. Pero bakit parang sinasabi mo na ikaw lang ang may karapatan magmana? Hindi porket mas aktibo ka sa negosyo ngayon? Ibig sabihin, mas may karapatan ka kaysa sa akin? Sandali lang. Nagtatalo kayo dyan? Pero kahit ano pang sabihin ninyo, wala na sa atin ang taniman. Nasa kay Mang Serapio na yan. At wala tayong magagawa dahil si Papa na ang nagdesisyon. Ang tanong, ano ang gagawin natin ngayon? Mag-aaway na lang ba tayo habang pinapanood natin ang lahat ng pinaghirapan natin na mapunta sa iba? Pwede ba, Gabriel? Huwag kang magpaka-ipokrito. Kunwari ka pa, may interes ka rin naman sa taniman. Huwag mo sabihin na wala kang pakialam. Kasi kitang-kita ko kung paano ka rin umasa na mapunta sa iyo ang bahagi ng lupa. Gusto mo lang magmukhang maayos at kalmado pero sa loob-loob mo, nasasaktan ka rin na hindi sa isa sa atin napunta ang lupang yun. Natahimik si Tio Gabriel sa mga sandaling yun dahil totoo naman ang sinabi ni Tio Luisito. May interes din siya sa taniman ng pinya dahil malaki ang maitutulong ito sa kanyang pamilya kung sakaling mapunta yun sa kanya. Habang nag-aagawa ng tatlong magkakapatid sa nasabing taniman, si Tatay Manolo naman ay walang pakialam. Ang tanging inaatupag lang niya ay ang pagkain ng binaki, isang tradisyonal na kakanin na gawa sa giniling na mais, hinaluan ng asukal at gatas, binalot sa dahon ng mais at pinasingawan.
Pinapunta ko kay Rito dahil gusto kong iparating sa inyo na gagawin ko ang lahat para mabawi ang taniman ng pinya na iniwan ni Papa sa atin. Anong ibig mong sabihin, kuya? Pag-iisip ako ng plano kung paano ko makukuha sa matandang yon ang lupang taniman ni Papa. Pero binibigyan ko rin kayo ng pagkakataon na gumawa ng sarili niyong plano. Ayoko kasing sabihin niyo na hindi ako patas lumaban sa inyo. Ang mahalaga sa akin, makuha natin ang nararapat na para sa atin bilang mga anak ni Papa. Napangiti si Tia Ramona at Tio Gabriel sa sinabi ng nakatatanda nilang kapatid. Para bang nagkakaroon sila ng pag-asa na mabawi ang lupang matagal nilang pinangarap na maibalik sa kanilang pamilya. So, agawan na pala ito ng lupa, kuya. Gusto ko yung ideya mo na yan. Kung sinong unang makagawa ng paraan para maagaw ang taniman kay Mang Serapio, sa kanya mapupuntang taniman ng pinya. Gusto ko rin ang ideya mong yan, kuya. Pero malakas ang laban ni Mang Serapio dahil hawak niya ang titulo ng lupa at nakasulat sa dokumento na sa kanya talaga ipinamana ang lupang yun. Pagdating sa batas, wala tayong laban. Kung si Papa man ang nagbigay ng utos, hindi pa rin maaalis na nakatali sa mga legal na papeles ang lupa. Kaya kailangan natin maghanap ng ibang paraan para makuha ito pabalik. Hindi lang sa emosyon, kundi sa tamang proseso. Kung hindi natin madadaan sa santong dasanan, dadaanin natin sa santong paspasan para makuha ang lupa. Bakit? Anong binabalak mo, kuya? Ano pa? Yung sinasabi ko sa inyo nung huli tayo nag-usap, nang lumuwas ako ng Maynila. Dapat mawala si Mang Serapio para isa sa atin mapunta ang taniman. Seryoso ka talaga dyan, kuya? You mean, nakahanda kang ipapatay ang matanda? Kung kinakailangan, mabawi lang ang lupang yon at maibalik sa pamilya natin. Pero kuya, delikado yung binabalak mo. Walang delikado kung magagawa namang malinis, hindi ba? Basta sigurado at maingat ang plano. Wala tayong dapat ikatakot. May point ka dyan, kuya. Pero kung hindi umubra ang maiisip kong paraan para mapaalis ang matandang yon sa lupa ni Papa, magiging second option ko ang plano mong yan. Napalunok daw noon ng laway si Tatay Manolo nang marinig niya ang pinag-uusapan ng kanyang mga kapatid. Hindi siya makapaniwala na kayang pumatay ni na Tio Luisito at Tia Ramona para lamang sa pinag-aagawang taniman ng pinya. Kumusta na palang taniman ng pinya, kuya? Ayun, pinagpasasaan ng matandang yan. Mas lalong lumaki ang kita ng taniman dahil maraming umuorder ng pinya. Tumaas ang demand at dahil hawak ni Mang Serapio ang lahat ng dokumento. Siya lang ang nakikinaban. Kaya nga kailangan natin kumitos, Gabriel. Pwede natin hayaan na ang Serapyong yon ang makinabang sa kinikita ng taniman. Tara, puntahan natin ang taniman, kuya, para malaman natin kung anong hakbang ang gagawin natin. Hindi pwedeng nakatunganga lang tayo habang nagpapasasang matandang yun sa lupain ni Papa. Sama-sama silang nagpunta sa taniman ng pinya para makita kung paano pinapatakbo ni Mang Serapio, hindi niya tunay na pangalan, ang lupain ng kanilang pamilya. Nang marating nila yon ay kitang-kita nila ang lawak ng taniman, pati na rin ang mga bagong kagamitan at makinarya na ginagamit ni Mang Serapio. Ang mga manggagawa ay abala sa pag-aani at may mga bagong konstruksyon pang ginagawa sa gilid ng lupain. Ang taniman ay masigla at mabilis ang paglago pero may kakaibang pakiramdam na bumalot kay Tio Gabriel nang mapagmasdan ng taniman. Eto na ba yun, kuya? Mukhang ang laki ng pinagbago ng taniman Pero bakit ganun? Pero ano, Gabriel? Hindi ko maipaliwanag. Parang ang bigat ng presensya ng lupaing ito. Hindi naman dati ganitong pakiramdam ko rito Parang hindi lang ang taniman ang nagbago. Parang may kakaiba pa. Habang nagmamasid-masid sila sa paligid, isang matandang babae ang lumapit sa kanila. Magalang silang binati nito at nagtanong kung bakit matagal na silang hindi nakadalaw sa taniman.
Nagpakilala ang matanda bilang si Aling Nida, hindi nito tunay na pangalan. Isa sa mga trabahador sa taniman ng pinya. Masigla nitong ibinalita na mula nang ipamana ng kanilang ama kay Mang Serapio ang taniman, mas marami na ang namimili ng pinya at mas gumandang kalidad ng mga ani. Pinuri pa nito ang sipag ni Mang Serapio sa pamamahala ng taniman kaya't hindi raw nakapagtataka na kahit paano'y umangat na ang buhay ni Mang Serapio at ng anak nitong si Miriam. Hindi nito tunay na pangalan. Ang tinutukoy ng matanda ay ang nag-iisang anak ni Mang Serapio na 18 anyos na noon. Ayon pa sa kwento ng tatay ko, mula nang mamatay ang asawa ni Mang Serapio, itinuuna ng matanda ang buo nitong atensyon at pagmamahal sa kaisa-isang anak. Kung ganon, asensado na talaga ang matandang niya na. Hindi kami papayag na sila lang mag-ama ang makinabang ng taniman ng aming ama. Kapag napasa amin ulit ang taniman ng pinya, mas lalago at mas aasenso ito. Sa amin naman talaga ang pinyahan na ito eh. Hindi magtatagal ay maibabalik din sa amin ang taniman na ito. Pero huwag kayong mag-alala, Manang. Kapag nangyari yon, mas magiging magaan ang buhay nyo rito. Lahat ng mga trabahador dito ay makikinapang. Magkakaroon ng mas mataas na sahod, mas maayos na benepisyo, at mas maganda ang mga kondisyon sa trabaho. Hindi namin kayo pababayaan. Napamulagat si Aling Nida nang marinig ang balak ni Tio Luisito at Tia Ramona tungkol sa ipinamanang taniman kay Mang Serapio. Aniya kung tutuusin ay kaya naming magkakapatid na gawin yun dahil ramdam daw niya ang matinding pagnanais namin na mabawi ang taniman. Gayunpaman, binalaan niya kami na huwag nang ituloy ang aming binabalak. Ayon kay Aling Nida, mula nang mapunta kay Mang Serapio ang taniman, may mga kababalaghan na raw na nagaganap doon. Totoo raw na simula nang ipamana ni Don Mauricio, ang aming ama, ang taniman kay Mang Serapio, mas lalo pang lumaki ang pag-asenso ng produksyon ng pinya sa aming lugar. Subalit sa kabila ng tagumpay na yon, may kakaibang nilalang daw na gumagala sa taniman, tila nagbabantay sa paligid nito. Tuwing sasapit daw ang gabi, naririnig ng mga tao roon ang mga yabag at kaluskos ng nilalang sa gitna ng taniman ng pinya. Sa kanyang kwento, nagkatinginan kaming magkakapatid. Maya-maya, nagsihagalpakan ng tawa ang lahat. Lalo na sina Tio Luisito at Tia Ramona na halatang hindi naniniwala sa sinasabi ni Aling Nida. Ano? Kababalagan? Anong pinagsasasabi mo, Manang? Huwag niyong sabihin na may aswang umaliglo sa taniman. Napapaliw na ba kayo? Paano magkaroon ng aswang dito? Dito na kami lumaki at nagkaisip na magkakapatid. At kahit kailan, hindi kami nakakita ng aswang dito. Baka naman tao lang yun na nagbabantay sa taniman, Manang. Alam nyo na, para kumalat na may kung anong gumagala rito sa gabi para takutin ang mga tao. Para walang sino man na magtangka sa taniman. Ngunit iginiit ni Aling Nida na marami na raw ang nakakita at nakarinig ng nilalang na yon. May mga trabahador ng araw na ayaw nang bumalik sa taniman dahil sa takot na baka sila'y atakihin ng misteryosong nilalang na gumagala sa paligid. Ayon pa kay Aling Nida, nakakakilabot daw ang itsura ng nilalang. Balot ito ng makapal na balahibo at may mahahabang tenga na parang sa kuneho. Ngunit kahit kailan, wala pa naman daw nabalitaan na sinaktan o pinatay ang nilalang. Sa pananaw niya, binabantayan lamang nito ang taniman ng pinya. Sinubukan daw niyang ipaalam kay Mang Serapio ang tungkol sa nilalang, ngunit hindi ito naniniwala sa kanyang mga kwento. Napakunot noo sina Tio Luisito at Tia Ramona habang nakikinig. Hindi pa rin nila manguya sa kanilang isipan ang sinasabi ng matanda. Para sa kanila, isang malaking kahibangan ang maniwala sa nilalang na di umano'y gumagala sa taniman. Samantala si Tio Gabriel at si Tatay Manolo ay tila nagdadalawang isip, lalo na si Tio Gabriel na noon pa'y may kakaibang pakiramdam na nang makarating sa taniman. Sa huli, nagpagpasyahan nilang bumalik na lamang sa bahay. Naiirita na ang dalawang nilang nakatatandang kapatid sa mga kwento ni Aling Nida, kaya't minabuti nilang tapusin na ang usapan.
Hindi naniniwala ang sirapyo na yon na may gumagalang nilalang sa taniman. Kasi may kinalaman siya ron. Siya marahil ang gumagawa ng pananakot para matakot ang mga tao at walang magka-interes sa taniman. Ha, mautak din pala ang hampas lupang matanda. Kuya, paano kung totoo ang sinasabi ng matanda na may gumagalang ang aswang doon sa pinyahan? Paano ng plano natin? Pati ba naman ikaw? Naniniwala sa kalokohang yon? Gawa-gawa lang yun ni Sirapyo para walang ibang magka-interes sa taniman. Umanda talaga ang matandang yon. Kapag nakuha ko ang taniman, palalayasin ko siya sa lupain natin. Oh? Sa tono ng pananalita mo, kuya, parang siguradong sigurado ka na ikaw ang makakakuha ng taniman, ah? Hindi naman sa ganun. Kung sakali lang na ako ang makakuha, Ramona. Sinong magandang babae na yon? Sino? Ayun oh, yung naglalakad na may hawak na payong. Teka, kilala ko siya. Siyang nag-iisang anak ni Mang Serapio. Hindi ako maaaring magkamali. Siya si Miriam. Tama ka, Ramona. Siya nga ang anak ng hampas lupa. Napakagandang bata, hindi ba? Sariwang sariwa. Siya na ba si Miriam? Dalagang dalaga na. Hindi ko inasahan na ganyan na siya kaganda. Tinamaan ka kay Miriam, Gabriel. Ha? Ako? Bakit mo naman nasabi yan, kuya? Uy, hindi mo ako maloloko, Kilala kita, Gabriel. Lalo na kapag may hinahangaan kang babae. Ganyan ka rin dati kay Rosario, di ba? Ikaw naman, kuya. Alam mo namang may asawa na si Gabriel tapos dinidemonyo mo pa? Bakit hindi? Hindi naman niya mahal si Norma, hindi ba? Pinakasalan niya ang babaeng yon dahil pinikot siya. Kaya maaari siyang mababae kung gugustuhin niya. May naiisip ako. At ano naman yan, ate? Bakit hindi mo pa ibigin si Miriam, Gabriel? Gwapo ka. At matipuno. Siguradong madaling mahuhulog sa yung babaeng yon. Kapag napaibig mo na siya, madali mo na siyang mapapaikot. At kapag nangyari yon, baka siya pang maging tulay para ikaw ang makakuha sa taniman. Nahihibang ka na ba, ate? Hindi ako ganong klaseng tao. Hindi ko kaya manloko ng isang inosenteng babae, no? Ikaw na nga ang tinutulungan, ayaw mo pa? Mabuti nga't may advantage ka na eh. Gaya na napagkasunduan natin, dapat isa sa atin na makakuha sa taniman. Kung ayaw mo, edi itong si Manolo na lang. Tamang-tama. Halos kaedad niya lang si Miriam. Ano, Manolo? Maganda si Miriam, di ba? Panahon na para mabinyagan ka na sa babae. Pwede ba? Wag mong idadamay si Manolo sa mga kalokohan nyo. Labas siya rito. Kung ayaw mong si Manolo, edi ikaw ang gumawa ng sinasabi ko sa'yo. Nasa iyo na nga ang pagkakataon. Sasayangin mo pa ba? Uy, may punto si Ramona. Paibigin mo si Miriam para mas lalo kang mapalapit kay Serapio. Mas madali mong maaagaw sa kanila ang pinyahan kapag ginawa mo yun. Tandaan mo, kapag ikaw ang nakakuha ng taniman, malaki ang may tutulong nito sa'yo. Napapailing na lang ang tatay ko sa pinag-uusapan ng mga kapatid niya. Pati siya ay gustong gamitin sa masamang plano ng mga ito, pero mabuti na lang at nandun si Tio Gabriel na hindi hinayaan na makasali siya sa balak ng mga ito. Pero ang hindi nila alam, kunwari lang na nagkakampihan sina Tio Luisito at Tia Ramona sa pagbawi sa taniman. Meron pala silang kanya-kanyang plano. Isang araw palihim na pinuntahan ni Ramona si Mang Serapio upang makipag-usap. Pero nang bumalik ito sa bahay ay nagngingit-ngit na ito sa galit. Buwisat na matanda! Inuubos ang pasensya ko! Oh, Ramona, anong nangyari sa'yo? Bakit umuusok yan ilong mo? Ate, mukhang masama ang araw mo Ano bang ikinagagalit mo? Nakakainis kasing matandang Serapio na yun eh. Ayaw nang ipagbili sa akin ang taniman ng pinya. Ano? Binibili mo ang taniman? Kinausap ko siya. Nagpakumbaba ako kahit labag sa loob ko. Inalok ko siya ng malaking halaga. Higit pa sa kahit anong kayang ibigay ng kahit sino. Pero ayaw pa rin niyang ipagbilang pinyahan. Sabi niya, minana daw niya yon mula kay Papa kaya hindi daw niya kailanman ibebenta. Hindi na ako nagulat, ate. Alam naman nating lahat.
kung gaano kahalaga sa kanya ang taniman. Kaya nga sa kanya yun ipinamana ni Papa. Pero malaki ang perang iniaalok ko sa kanya. Kahit sinong matinong tao, hindi tatanggi sa ganong kalaking halaga. Pero ang matandang yon, napakatigas ng ulo. Ngayon lang ako nakakita ng tao na tumatanggi sa pera. Kaya nga sinasabi ko sa iyo, Ramona, walang kwenta ang plano mong alukin siya ng pera. Pautak ang hampas lupa na yon. Mas malaki nga naman ang pakinabang niya sa pinyahan kaysa kung anuman ang inialok mo. Hintayin mo ang gagawin ko. Sa oras na maisakatuparan ko yan, ang taniman ay siguradong babalik sa atin. Hindi ko na kailangan mag-alok ng pera o magmakaawa sa matandang niyo. Kuya, baka naman mapahamak tayo sa pinaplano mong yan. Kung ano man yan, ay wag mo nang ituloy. Lalo pat nalaman natin na may kung anong nakakatakot na nilalang ang gumagala sa taniman. Pati ba naman ikaw, Gabriel, naniniwala sa kwentong barbero ng aling nida na yon? Baliw lang ang naniniwala sa ganon. Huwag mo sabihin na nababahag ang buntot mo sa kwentong yon. Ha, Gabriel? Hinayaan ko kayo magsagawa ng kanya-kanyang plano, hindi ba? Si Ramona, nagawa na ang plano niya pero ano nangyari? Palpak. Pues, hindi niyo na kailangan makialam sa plano ko. At ano naman ang plano mo, Kuya Berna? May mga bagay na hindi na dapat sinasabi, Ramona. Kung gusto mong makuha ang gusto mo, kailangan mong mag-isip ng paraan na siguradong makukuha mo ito. Hindi lang pera ang sagot sa lahat ng bagay. Huwag mong sabihin na itutuloy mo talaga ang plano mo, kuya. Huwag kang mainip, Gabriel. At malalaman mo rin kung ikaw nagpalin lang sa mga kwento ng baliw na aling nida na yon. Ako hindi. Hindi ako mag-aaksaya ng panahon sa mga kalokohan nila. Gagawin ko ang plano ko at walang makakapigil sa akin. Kahit anong pigil ni Tio Gabriel kay Tio Luisito, buo na ang loob nito na sa kung anumang binabalak. Si Tia Ramona naman hindi papayag na maunahan ni Tio Luisito sa taniman kaya mag-iisip daw ulit siya ng panibagong plano. Si Tio Gabriel sa kabilang banda nagpaplano na rin ng sarili niyang hakbang. Tulad ng mga kapatid niya, gusto rin niyang mapasa kanya ang pinyahan. Kaya biglang pumasok sa isip niyang tungkol sa anak ni Mang Serapio na si Miriam. Aminado si Tio Gabriel na humahanga siya sa kagandahan ng dalaga. Napakaamo ng mukha nito at mukhang wala pang karanasan sa lalaki. Napagdesisyonan niyang ligawan ang babae. Wala namang ibang nakaalam na may asawa at kasal na siya. Nang ikasal sila ni Norma, inilihim nila iyon sa lahat, kaya sa Maynila na sila nanirahan pagkatapos ng kasal. Ang tanging nakakaalam lang na may asawa na siya ay ang dati niyang nobya na si Rosario, na nang makipaghiwalay sa kanya ay umalis na sa Bukidnon at lumipat na ang pamilya nito sa Cebu. Napagtanto niya na tama naman si Ate Ramona. Kapag napaibig niya ang anak ni Mang Serapio, madali niyang magagamit ito upang maagaw ang taniman sa matanda. Agad niyang tinawagan ang asawang si Norma sa Maynila. Sinabi niya na matatagalan siya sa Bukidnon dahil may inaasikaso siya tungkol sa kabuhayan ng pamilya nila roon. Ipinagbigay alam din niyang magpapadala siya ng pera para sa kanila. Hindi naman siya pinigilan ni Norma at sa halip, sinabihan siya na kahit magtagal sa doon dahil nga tungkol naman sa kabuhayan ang inaasikaso niya. Nakipagkilala siya kay Miriam at hindi naman siya nahirapan na mapalapit sa dalaga. Mabilis silang nagkasundo. Si Miriam na bagamat medyo tahimik at mahiyain ay may likas din na kabaitan. Sa tuwing nagkakausap sila, pakiramdam ni Tio Gabriel na komportableng-komportable na ito sa kanya. Kaya di nagtagal ay mabilis nga niya itong napaibig. Nang makita ni Mang Serapio na masaya ang anak kapag kasama si Tio Gabriel, ay hindi ito tumutol sa pagkakaroon nila ng relasyon. Pero may paalala lang si Mang Serapio kay Tio Gabriel. Alam mo, matagal ko nang alam na may relasyon kayo ng anak kong si Miriam. Hindi ako tumututol sa kung ano man ang namamagitan sa inyo. Salamat po, Mang Serapio. Malaki pong respeto ko sa inyo at lalo na po kay Miriam. Kilala ko ang pamilya mo, Sir Gabriel. Lalo na ang ama mo.
na si Don Mauricio. Matagal akong naglingkod sa kanya bilang katiwala at alam ko kung paano niya pinalaki kayong mga anak niya. Kaya panatag ako sa'yo. Pero tandaan mo ito, Gabriel. Mahal na mahal ko ang anak kong si Miriam. Huwag na huwag mo siyang sasaktan. Physical man, emosyonal, o kahit anuman. Dahil kapag ginawa mo yan, sa akin ka mananagot. Opo, Mang Serapio. Pangako ko po sa inyo, hindi ko sasaktan si Miriam. Halos makagat na noon ni Tio Gabriel ang sariling dila sa kasinungalingan niya. Ang totoo, wala naman siyang balak na seryosohin si Miriam. Pinapasakay lang na ito para magamit sa plano niyang makuha ang taniman kay Mang Serapio. Sa likod ng kanyang matatamis na salita at pagpapakita ng respeto, ay may nakatagong madilim na layunin. Ang gawing kasangkapan si Miriam upang mapilitang ibigay ng matanda ang pinyahan. Para kay Tio Gabriel ang lahat ng ito ay laro lamang. At ang pusta niya ay ang tiwala ng magamang Miriam at Mang Serapio. Kinain lang niyang sinabi niya na hindi siya ganon klaseng tao at hindi niya yun magagawa sa isang inosenteng babae. Isang gabi inihatid ni Tio Gabriel si Miriam pauwi sa bahay nito. Ngunit pagdating nila roon, hindi nila naabutan si Mang Serapio. Plano sanang magpaalam ni Tio Gabriel sa ama ni Miriam ngunit sinabi ng dalaga na baka gabihin ito sa pag-uwi dahil may dinaluhang pulong kasama ang mga trabahador sa taniman ng pinya. Dahil dito, nagpasya na lamang si Tio Gabriel na umuwi. Habang naglalakad pa uwi si Tio Gabriel, nadaanan niya ang taniman ng pinya. Tahimik ang paligid. Tanging ihip ng malamig na hangin at lagaslas ng mga dahon sa mga puno ang naririnig. Subalit sa gitna ng katahimikan, bigla siyang nakarinig ng mga yabag at kaluskos na nagmumula sa paligid ng taniman. Ano yun? May tao ba ron? Akala ko ba may pulong ang mga trabahador? Bakit parang may naiwan pa sa pinyahan? Palinga-linga siya, sinuyod ng tingin ang paligid, ngunit wala siyang nakita. Gayunpaman, patuloy ang kakaibang tunog. Mga yabag at kaluskos na tila nagmumula sa pagitan ng mga hilera ng tanim na pinya. Kakaibang tunog na yan. Nakakapangilabot. Dahil sa matinding kuryosidad, dahan-dahang nilapitan ni Tio Gabriel ang pinagmumulan ng mga yabag at kaluskos. Habang papalapit siya ay dama niya ang malamig na pawis na dumadaloy sa kanyang noo at ang kaba na pumipintig sa kanyang dibdib. Hanggang sa marating niyang lugar kung saan nagmumula ang mga ingay. Laking gulat niya nang bumungad sa kanya ang isang nakakatakot na nilalang. Matangkad yun, balot ng makapal na balahibo ang buong katawan at may malalaking tenga na parang sa kuneho. Diyos ko! Anong klaseng nilalang ito? Biglang humarap ang nilalang sa direksyon ni Tio Gabriel. Halos sumabog ang dibdib niya sa takot ng tuluyang masilayan ang anyo nito. May mahaba itong nguso, matatalas na pangil at nanlilisik na mga mata na animo'y tumatagos sa kaibuturan ng kanyang kaluluwa. Hindi! Hindi ito totoo! Ngunit anuman ang pilit niyang ipaniwala sa sarili, malinaw ang nakikita ng kanyang mga mata. Walang duda, isang halimaw na nilalang ang paggala-gala sa taniman ng pinya. Sa sobrang takot, hindi na nagdalawang isip si Tio Gabriel. Agad siyang umurong at walang lingon na kumaripas ng takbo pauwi. Aswang! Aswang ang nilalang na yun! Aswang! Takot na takot si Tio Gabriel pagdating sa bahay. Mabilis niyang isinara ang pinto at bintana. Humihingal at namumutla habang sinusubukan niyang pakalmahin ang sarili. Diyos ko! Aswang! Nandun sa taniman!
Gabriel, ano nangyari sa'yo? Bakit ka pawis na pawis at para nakakita ka ng multo? Oo nga, Gabriel. Para kayo nahabol ng 7 demonyo. Anong kalokohan na naman yan? Nakita ko. Nakita ko ang nilalang na gumagala sa taniman ng pinya. Ano? Nakita mo yung nilalang na sinasabi nilang nakakatakot? Huwag ka na magpaligoy-ligoy, Gabriel. Sabihin mo na kung ano nakita mo. Aswang. Aswang ang nakita ko ron. Matangkad siya. Tapos puro balahibo ang katawan niya. May malaking tenga na parang sa kuneho. At matatanas ang mga pangil niya. Nalilisik din ang mga mata niya na parang handang mambiktima. Diyos ko. Totoo ba yung sinasabi mo, Gabriel? Totoo nga na may aswang sa taniman ni Papa? Ano? Aswang? Gabriel, huwag pa akong natawanin. Anong klaseng kalukuhan yan? Nahawa ka na sa kabiliwan doon sa aling nidang yun. Hindi ako nababaliw. At hindi ako nagloloko. Kuya, nakita ko mismo. Malinaw pa sa sikat ng buwan. Isa yung aswang. Ayoko na bumalik sa taniman. Ayoko na rin ituloy ang plano ko kay Miriam. Babalik na lang ako sa Maynila. Gago ka ba, Gabriel? Malapit ka na magtagumpay sa plano mo tapos ngayon, aatras ka pa? Dahil sa kalukuhang aswang na yan? Wala ka talagang kwenta. Kuya, kung totoo nga na may aswang nga doon, delikado tayo kung itutuloy pa natin ang balak natin na bawiin ang pinyahan. Ayoko na rin. Hindi ko na rin itutuloy ang planong pagkuha sa taniman na yon. Isa ka pa, Ramona. Isa ka pa rin walang kwenta. Di ba nga palpak ang plano mong suhulan si Serapio? Pare-pareho kayong mga talunan. Kuya, kahit ano pang sabihin mo, ayoko na. Ayoko na makita ang nilalang na yon. Baka mamaya kapag itinuloy ko pang plano ko, ako pang mabiktima ng aswang na yon. May mga anak ako. Kuya, ayoko pang mamatay. Siraulo ka talaga. Kaya pala walang nangyari sa yung gunggong ka. Tuwag mo ngayip ka. Wala kang baya. Magsama kayong dalawa ni Ramona. Pero ako ang gagawa ng paraan para mabawi sa Serapio na yon. Ang pinya ni Papa. Hindi ko kailangan ng mga duwag at palpak na katulad nyo. Ikaw ang nahihibang na, kuya. Malakas ang kutob ko na ang aswang na nakita ni Gabriel ang siyang nagbabantay sa pinyahan. Kaya yun gumagala roon para bantayan ang pinyahan ni Mang Serapio. Anong laban mo sa aswang? Mapapahamak ka lang. Kalukuhan. Walang aswang. Tao ang gumagala roon sa taniman. Binabayaran ng matandang yon para bantayan ang pinyahan sa tuwing sasapit ang gabi. Ang problema, masyado kayong papatalo sa takot at kabubuhan nyo. Kapag ako ang gumawa ng paraan, ay siguradong tapos ang problema. Sa akin mapupunta ang taniman ni Papa. At pagsisisihan nyo na naging duwag at tanga kayo dahil sumuko lang kayong dalawa. Nang gabing yun, sumiklab ang tensyon sa pagitan ng tatlong magkakapatid habang galit na galit si Tio Luisito at natatakot si Tio Gabriel at Tia Ramona. Tahimik na nakikinig si Tatay Manolo. Hindi rin siya makapaniwala na may aswang sa kanilang lugar. Natakot din siya at gusto nang yayain si Tio Gabriel na bumalik sa Maynila. Ngunit muling nagsalita si Tio Luisito. Hindi porket dinadaga na ang mga dibdib nyo. Akala nyo? Makakalis na kayo rito? Nagkakamali kayo. Hindi kayo makakaalis dito hanggat hindi ko nababawi ang taniman ng pinya ni Papa. Kakailanganin ko pa kayong dalawa sa gagawin ko. Ano? Ayoko maging parte ng plano mong yan, kuya. Ayoko madamad dyan at ayoko ring mamatay sa kamay ng aswang na gumagala sa taniman. Hindi rin ako papayag sa gusto mo, kuya. Hindi na ako babalik doon. At saka wala na kaming pakialam sa pinyahan. Kung gusto mo, sayong-sayo na. Mas mahal ko ang buhay ko kaysa mabawi ang taniman. Akala niyo ba? Hindi ko pag-aandaan ito. Wala kayong magagawa kundi tulungan akong mapunta sa akin ang pinyahan kung ayaw niyong lumabas na ang mga baho ninyo. Ikaw, Ramona, di ba may kalagbuyo kang 16 anyos at ikaw pa ang gumagastos sa minor de edad na yon? Nakalaguyo mo. Ano kaya magiging reaksyon ng asawa mong Kano
Kapag nalaman na nilulustay mo ang pera niya sa lalaki mo, Paano mong nalaman? kilala mo ako, Ramona. Marami akong koneksyon. Kaya hindi yung makaliligtas sa akin. At ikaw naman, Gabriel. Gusto mong malaman ang asawa mong si Norma? Na hindi niyo anak ang panganay niyo? Tila nanigas ang buong katawan ni Tio Gabriel. Hindi niya akalain na gagamitin ng kapatid niya laban sa kanya ang isang lihim na matagal niyang itinago. Patay na sanggol ang isinilang noon ni Norma. Sa takot na magpakamatay si Norma kapag nalaman nitong namatay ang kanilang panganay na anak, pinalitan niya ito ng ibang sanggol na kinuha niya mula sa isang bahay ampunan. Palagi kasing panakot sa kanya noon ni Norma na magpapakamatay ito kapag nawala ang sanggol na ipinagbubuntis nito. Takot din siya sa mga magulang ni Norma na parehong may mataas na posisyon sa kapulisan, kaya't pinalabas niyang buhay ang panganay nilang anak. Napakatuso mo talaga, kuya. Ikaw ang atad na maangkin ang taniman. Sa'yo na nga napunta ang bahay. Gusto mo, sa'yo pa rin mapunta ang taniman. Sa ating tatlo, ikaw talagang pinakagahaman. Oo, aminin ko yan, Gabriel. Gusto kong makuha ang taniman ni Papa dahil bilang panganay, sa akin dapat mapunta yun. Akong dapat makinabang doon. Kapag sa inyo napunta yun, siguradong mapapabayaan nyo lang yun. Lalo ka na, Gabriel. Kana mo siguro, hindi ko alam, nalulung ka sa pagsusugal? Baka mamaya ipangpusta mo pa sa bisyo mo, ang pinyahan. At ikaw naman, Ramona, baka ipagtustos mo lang sa lalaki mo ang kita ng pinyahan. Kaya hindi maaaring mapunta yon sa inyong dalawa. Kuya, parang awa mo na. Hindi maaaring malaman ng asawa ko ang relasyon ko kay Eric. Mawawalan lahat sa akin. Nakikiusap ako sa'yo. Huwag kang mag-alala. Hindi niya malalaman yun kung susunod ka lang sa mga sasabihin ko. Hayop ka talaga, kuya. Talaga ayaw ako, Gabriel. Kaya kung ayaw mong mabunyag ang pinakatago-tago mong lihim, sumunod ka na lang para hindi ka magkaroon ng problema. O baka naman gusto mong pati si Manolo ay idamay ko. Wag mong idadamay dito si Manolo! Madali naman akong kausap eh. E di sumunod ka na lang sa akin. At hindi ko idadamay ang paborito mong kapatid. Kahit hindi masikmuran Tio Gabriel ay pikit mata siyang sumunod kay Tio Luisito. Tulad ni Tia Ramona, nakahanda siyang gawin ng mga ipapagawa ng nakatatanda nilang kapatid upang patuloy na maitago ang kanya-kanyang lihim. Nang sumapit ang araw ng plano ni Tio Luisito ay handa na ang lahat. Kabadong-kabado sina Tio Gabriel at Tia Ramona, bagamat hindi pa naisa sa katuparan ng plano para na silang sinisilaban ng takot at pangamba sa mga mangyayari. O Ramona, handa na ba yung mga tao mo? Sa'yo ko itinuka to. Kasi alam kong mapagkakatiwalaan ang mga taong ibibigay mo sa akin. Oo, kuya. Good. Silang mga bayaran kong tauhan. Kapag may mga transaksyon ng droga, mapagkakatiwalaan at mahusay magtrabaho ang mga yan. Kaya hindi ako mapapahiya sa kanila. Hindi ko akalain na pati pagbibenta ng droga ay pinasok mo na rin, ate. Akala ko matino at legal ang negosyo mo. Yun pala. Ang asawa kong kanong totoong nagbebenta, hindi ako. Tinuruan lang niya ako kaya nasanay na rin ako. At hindi ko yung ikinakahiya dahil umasenso naman talagang buhay ko nang matuto ako kay Alfred. Palihim na napamura si Tio Gabriel. Tunay nga na walang kasing dumi ang buhay nilang magkakapatid. Naiyak din siya dahil sa kabila ng mabuting pagpapalaki sa kanila ng mga magulang, naligaw pa rin sila ng landas. Kaya ipinangako niya sa sarili na hinding-hindi magagaya sa kanilang tatlo ang bunso nila na si Tatay Manolo. Dahil sa kalat na ang dilim ay nagsiuwian na ang mga trabahador sa pinyahan. Papunta na sina Tio Luisito, Tio Gabriel at ang 5 kalalakihan ng mga tauhan ni Tia Ramona sa bahay ni Mang Serapio. Hindi na pinasama ni Tio Luisito si Tia Ramona dahil hindi naman daw ito kailangan sa gagawin nila. Tiniyak din nila na wala ng tao sa paligid. Bukod sa kaba habang naglalakad sa may taniman ng pinya ay hindi rin naiwasan ni Tio Gabriel na kilabutan dahil baka biglang magpakita sa kanila ang aswang na gumagala sa taniman. Tinanong niya si Tio Luisito kung ano ang gagawin nila kapag lumabas ang aswang.
Tumawa lang ng malakas si Tio Luisito. Wala ka talagang kasinduan, Gabriel. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na walang aswang? At kung meron man, ay hindi yun obra sa atin. Dahil lalagyan ko siya ng butas sa pagitan ng mga mata niya gamit itong baril ko. Inilabas ni Tio Luisito ang hawak na baril at ganun din ang mga kasama nilang lalaki. Inilabas din ng mga ito ang mga dalang baril at ikinasayon. Ilang minuto lang ay narating na nila ang bahay ni Mang Serapio sa dulo ng pinyahan. Natanaw naman sila ng matandang lalaki. Sa kabila ng kanilang magaan na mga hakbang papalapit sa bahay ay may kung ano namang hindi maipaliwanag na tensyon ang biglang humalo sa hangin. Magandang gabi, Sir Gabriel, Sir Luisito. Halo't naparito kayo sa ganitong oras? Magandang gabi rin po, Mang Serapio. Pasensya na po. Yayayain po sana namin kayong uminom ngayong gabi. Nasabi na po kasi sa akin itong kapatid ko na nagkakaunawa na sila ng anak ninyong si Miriam. Bago po sana kami mamanhikan, gusto namin kayong makasama. Makainuman man lang bilang tanda ng respeto at pagpapalaga namin sa iyo, Mang Serapio. Bilang kayo ang pinakamatapat at pinagkakatiwalaan noon ni Papa. Sinabi ko na po sa mga kapatid ko ang tungkol kay Miriam. Tanggap po nila ang relasyon namin at buong puso nila kaming sinusuportahan sa pag-iibigan namin. Kaya naman, naisip po ni Kuya na magandang pagkakataon ito para magkasama-sama at magsaya tayo ng konti. Natutuwa ako dahil tanggap ninyo ang aking anak na mapapangasawa ni Sir Gabriel. Kung gayon, wala akong dahilan para tumanggi sa panyaya ninyo. Miriam anak, lumabas ka rito at narito na sina Sir Gabriel at Sir Luisito. Lumabas naman ng bahay si Miriam at tumugon sa tawag ng ama. Nakangiti ito at napansin ni Tio Gabriel, Tio Luisito at ng mga kasama nilang lalaki ang kagandahan ng dalaga. Nang may mapansin si Mang Serapio. Sino-sino ba ang mga kasama ninyo, Gabriel? Mga bagong tauhan namin, Mang Serapio. Nanggaling po kami sa maisa ni Papa. Naisip namin na isama sila rito para mas masayang inuman natin. Ay, ganun ba? Sige. Mas masaya nga kapag marami tayo. Tara, pasok kayo sa loob ng bahay namin. Pasensya na po kayo at may kaliitan. Nagpatuloy sila sa loob ng bahay. Ang mga kasama nilang lalaki ay nagsimulang mag-set up ng mga gagamitin para sa inuman. May dala si Tio Gabriel na basi. Isa itong alak na gawa mula sa fermented sugarcane juice at yun ang iinumin nila sa gabing yun. Samantalang si Miriam may naghanda naman ng mga pulutan para sa kanila. Naging masaya ang inuman ng gabing yun. Ngunit wala pang isang oras, unti-unti nang nanghihina si Mang Serapio. Sina Tio Gabriel, Tio Luisito at ang mga kasama nilang lalaki ay tuloy-tuloy lang sa pag-iinuman. Ilang minuto pa bigla na lang napasubsob sa mesa si Mang Serapio at nawalan na ito ng malay. Mukhang gumana na kay Tanda ang inilagay natin pampatulog sa iniinom niya. Tulog na siya. Gabriel, madali na natin siyang madidispatcha. Anong gagawin ninyo sa kanya? Nasaan pa ang utak mo, ha, Gabriel? Napag-usapan na natin ito, hindi ba? Kaya nga natin pinatulog si Tanda dahil gusto mong hindi niya maramdaman ang kamatayan niya. Ikaw pa nga ang nagsuggest nito, hindi ba? Pero kung ako lang ang masusunod, papahirapan ko ang lintik na matandang yan para makaganti man lang ako. Dahil sa kanya binigay ni Papa ang pinyahan. Maya-maya ay sinenyasan na ni Tio Luisito ang mga kasama nilang tauhan ni Tia Ramona. Inutusan niya ang 3 lalaki na dalhin at ilayo sa lugar na iyon nang walang malay na si Mang Serapio at pagkatapos ay dispatsahin na ito. Sinabihan naman niya si Tio Gabriel na dispatsahin na rin si Miriam. Pero bago yun ay kailangan muna nilang mapakinabangan ang kagandahan at kasariwaan ng dalaga bago ito isunod sa hukay
kasama ang ama na si Mang Serapio. Oh, ano pang hinihintay mo, Gabriel? May mo patunayan sa akin ang pagkalalaki mo. Ikaw na ang mauna kay Miriam. Alam kong gustong-gusto mo na rin siyang matikman, hindi ba? Pes, pagkakataon mo na. At pagkatapos mo sa kanya, ako naman ang titikim sa kanya. Pagsasawaan natin siya ngayong gabi. Walang nagawa noon si Tio Gabriel kundi ang maging sunod-sunuran sa demonyo niyang kapatid. Wala na siyang ibang pamimilian. Ayaw din niyang malaman ng asawang si Norma at ng mga biyenan niya na namatay na ang totoo nilang panganay na anak. Malaking gulo yun kapag nagkataon, kaya pikit mata niyang dinungisa ng pagkababae ni Miriam. Pagkatapos niyang pagsawa ng kaawa-awang dalaga ay si Tio Luisito naman ang lumapastangan sa katawan ni Miriam. Hayop kayo! Pinaliwala mo ako na totoong minahal mo ko, Gabriel. Pero ito na parang ikagating niya sa amin, Itay. Sambahin kayo! Huwag lang sumama ang loob mo, Miriam. Pinagaya ka naman ni Gabriel. Ngayon ako naman ang magpapaligaya sa iyo. Halos sumabog ang dibdib noon ni Tio Gabriel habang pinagsasasaan ng kapatid niya si Miriam. Pero hindi pa raw natapos ang kalbaryo ng dalaga dahil matapos itong ilang beses na gamitin ni Tio Luisito ay pinagamit naman nito ang dalaga sa 2 tauhan ni Tia Ramona na noon ay inggit na inggit at naglalaway na rin. Nang matapos ang mga buhong sa kalapastanganan na ginawa ay saka pinaputukan ng mga ito ng ilang beses sa dibdib si Miriam na tumapos sa buhay ng dalaga. Diyos ko, patawarin mo ko, Miriam. Naibit lang ako sa sitwasyon. Patawarin niyo ako ni Mang Serapio. Hoy, tumigil na sa kaiyak mo dyan. Baka nagukan pa kita. Kunwari ka pa eh. Nasarapan ka rin naman. Hoy, kayo dyan. Kayo nang bahala sa pagkain ng babaeng yan, ha? Gusto ko malinis ang trabaho. Yung walang bakas. Yung walang maamoy na ebidensya. Maliwanag! At ikaw, Gonggong. Halika na. Umalis na tayo. Bumalik na tayo sa bahay at baka may makakita pa sa atin dito. Hindi na nalaman pa ni Tio Gabriel kung ano ang ginawa ng mga tauhan ni Tia Ramona sa bangkay ni Miriam at kung ano ang nangyari kay Mang Serapio. Tulala lang siya hanggang sa makauwi sila sa bahay. Pagdating nila Tio Luisito sa bahay, agad na pinahubad sa kanyang mga damit niya. Susunugin daw ito ni Tio Luisito kasama ang mga suot nitong damit para walang ebidensya sa ginawa nilang krimen ng gabing yun. Buong magdamag din na hindi nakatulog si Tio Gabriel. Ang mga imahe ng nangyari sa bahay ni Mang Serapio ay paulit-ulit na sumisiksik sa isipan niya. Bumabalik sa alaala niya ang takot sa mga mata ni Miriam, ang pag-iyak at pagsigaw nito, ang malademonyong pagtawa ni Tio Luisito habang ginagawa ang kababuyan. At sa bawat sandali na nakahiga siya sa kama at nakapikit ay mistulang nagiging mas malinaw sa isip niya ang mga eksena. Paulit-ulit na bumabaon sa utak niyang karimari-marim na sinapit ni Miriam. Sa tingin niya, pinaparusahan na siya ng kanyang konsensya. Mas masahol pa sila sa aswang na nakita niyang gumagala sa pinyahan. Ang aswang na yun, kahit kailan ay hindi na merwisyo o ng biktima ng mga tao. Di tulad nila ng kapatid niyang si Tio Luisito na mga normal ngang tao pero wala namang kasing hayop at demonyo na nagawang pumatay o sabihing nagpapatay ng mga inosenteng tao. Diyos ko, bakit ko hinayaang mangyari ito? Bakit ako naging bahagi ng kasamaan ni Kuya Luisito? O bakit? Naglalaban sa loob niya ang takot at pagsisisi. Alam niyang hindi na maibabalik ang buhay ni Miriam, ngunit hindi niya rin alam kung paano niya kakayaning mabuhay ng may ganung kabigat sa kanyang konsensya. Kinaumagahan, napansin ni Tio Luisito na tila wala sa sarili si Tio Gabriel. Hoy, Gabriel. Tigilan mo na yung pagiging tulala mo.
Ayusin mo ang sarili mo. Mas lalo tayong mapapahamak diyan kung magmumukha kang ganyan. Teka, Ramona? Bakit hanggang ngayon, hindi pa rin tumatawag yung mga tauhan mo? Sinabi ko sa kanila na tawagan ako agad kapag nagawa na nila ang iniutos ko. Pero wala pa rin akong natatanggap na tawag mula sa kanila. Mula sa mga buhong na yan. Peste! Hindi ko kaya maghintay ng ganito. Akala ko ba mahusay magtrabaho ang mga tauhan mo, Ramona? Maghintay ka lang, kuya. Baka naman kasi. Baka naman kasi ano? Ang sabihin mo, baka pumalpak ang mga gunggong mong tauhan. Manang-mana sila sa iyo, Ramona. Mga palpak! Kailangan na malaman ko kung ano ang ginawa nila sa bangkay ng mag-amang yon. Hindi ako matatahimik hanggat hindi ko nasisigurong wala na sila, lalo na si Serapio. Anong ibig mong sabihin, kuya? Pumalpak ba sila? Hindi maaari yun. Tayong malalagot kapag pumalpak sila. Ayoko makulong, kuya. Ayoko makulong. Gago! Umandar na naman yung pagkaduwag mong litsek, ha? Manahimik ka nga. Baka marinig yung mga katulong ang pinag-uusapan natin at mas lalo lang tayong sumabit. Naman talaga. Paano kung malaman ng mga pulis ang nangyari sa kanila? Walang nakakita sa atin na tayo ang may gawa nun. Kaya imposibleng mangyari ang iniisip mo. Gago ka. At kung mangyari man yon, di gagawa natin ang paraan. Kaya nga pinagawa ko sa mga tauhan ni Ramona para siguraduhin walang ebidensya. Hindi ba? Kaso mukhang mga palpak naman. Kasalanan mo to, Ramona. Nagtiwala ako sa mga tauhan mo pero ngayon, ayaw na akong tawagan ng mga lintik na yon. Labis ang galit noon ni Tio Luisito, ngunit sa kabila ng kanyang matapang na pananalita, ramdam pa rin ang bahid ng kaba sa kanyang boses. Hindi niya rin maalis sa isipan ang posibilidad na pumalpak ang kanyang plano. Kuya, baka dapat umalis na lang muna tayo dito. Magtago muna tayo. Lumayo muna tayo sa lugar na to. Tama ka. Kailangan muna natin umalis dito at maghiwa-hiwalay ng landas. Gabriel, ikaw at si Manolo, bumalik na kayo ng Maynila kasama si Ramona. Ako naman, pupunta sa kabilang bayan at doon muna mananatili sa isa pang bahay ni Papa. Maghihintay ako roon hanggang may balita na mula sa mga tauhan mo, Ramona. Kapag nasiguro natin malinis ang pagkakanispat sa kinamang Serapio at Miriam, saka ako babalik dito para tuluyang makuha ang pinahan. Sa kabila ng kanilang plano, nanatiling balot ng takot ang puso ni Tio Gabriel. Hindi niya alam kung hanggang kailan siya makakatakas sa anino ng kanilang kasalanan. Habang sila'y naghahanda upang umalis, ramdam pa rin nila ang bigat ng tensyon sa paligid. At sa kanilang pag-alis, dala nila ang hindi maalis-alis na kaba at pangamba na patuloy na bumabagabag sa kanilang mga dibdib. Pagbalik nila sa Maynila, nanatiling tahimik at malalim ang iniisip ni Tio Gabriel. Napansin ito ng kanyang asawang si Tia Norma na labis nang nagtataka kung bakit mula nang bumalik sila mula Bukidnon, palagi na itong walang imik. Gabriel, ano bang nangyayari sa iyo? Simula pa nung umuwi kayo rito ni Manolo, hindi ka na nagsasalita. Ano ba talagang problema? Ano ang nangyari sa Bukidnon? Ngunit kahit anong pangungulit sa kanya ng asawa ay hindi niya yun sinasagot. Nag-aalala na rin si Tatay Manolo sa kapatid niya. Halos hindi na nila makausap si Tio Gabriel na tila ba palaging nasa ibang mundo ang isipan. Samantala si Tia Ramona na umuwi rin sa Maynila ay hindi na rin tumawag o nagparamdam sa kanila mula noon. Pero isang araw, bigla na lang itong tumawag kay Tio Gabriel. Agad naman niya itong sinagot at narinig niya ang takot na boses nito sa kabilang linya. Hello? Hello, Gabriel? Oh, ate. Bakit napatawag ka? Diyos ko, Gabriel. May masamang balita. Ano? Anong nangyari, ate? Bakit parang takot na takot ka? May nagbalita kasi sa akin
na may natagpo ang mga naaagnas na bangkay ng mga lalaki sa magkakahiwalay na lugar sa Bukidnon. Wakwak daw ang mga tiyan at dibdib nila. At wala na mga laman loob. Nagkalat din daw ang dugo at pira-piraso ang laman nila sa paligid. Anong ibig mo sabihin? Sino raw ang lalaking yon? Gabriel, na yung mga tauhan ko. Sila yung inutusan ni Kuya Luisito para tumulong sa plano natin na bawiin ang pinyahan kay Mang Serapio. Ano? Paano nangyari yun? Ayon sa balita, aswang daw ang may kagagawa ng pagpatay sa kanila. Ang pumatay daw sa kanila ay yung aswang na gumagala sa pinyahan. May nakakita raw sa aswang na umaaligid kung saan natagpuan ang mga bangkay. Nanlamig ang buong katawan ni Tio Gabriel sa narinig. Napuno ng takot ang kanyang dibdib habang sumisiksik sa isip niya ang posibilidad na ang aswang na iyon ay nagbabalik para maghiganti sa kanila. Sa isip niya, pinatay ng aswang ang mga gumawa ng masama kina Mang Serapio at Miriam, kaya't hindi malabong sila naman ang susunod na biktimahin nito. Napagtanto niya na baka gumagala sa pinyahan ng aswang tuwing gabi ay para bantayan ang mag-amang Serapio at Miriam. Diyos ko, kami na ba ang susunod? Hindi maaari ito! Mula noon ay hindi na naglalalabas ng bahay si Tio Gabriel. Tuluyan ng nilamon ng matinding takot at pagkabalisa ang kanyang katauhan. Napansin na naman ito ng kanyang asawang si Tia Norma, kaya agad na naman siya nitong dinakdakan. Ano bang nangyayari sa'yo, Gabriel? Bakit hindi ka na lumalabas ng bahay? Para kang sinapian ng kung ano eh. Imbis na magtrabaho ka, heto't nandito ka lang nakakulong. Hindi mo rin ako maiintindihan, Norma. May mga bagay na mas mabuting hindi mo na nalaman pa. Aba, talagang hindi ko maiintindihan kung hindi mo sasabihin. Pagtapat ka nga sa akin, ano ba talagang nangyayari sa'yo? Ngunit hindi sumagot si Tio Gabriel. Sa halip na natili siyang tahimik, piniling itago ang kanyang takot at ang madilim na lihim ng kanilang nagawang kasalanan. Habang tumatagal, lalong bumibigat ang tensyon sa kanilang bahay. Namistulang dinadala niya ang pamilya niya sa bingit ng pagkawasak hanggang isang gabi ay muling nakatanggap ng tawag si Tio Gabriel mula kay Tia Ramona. Nagulat pa siya nang biglang tumunog ang telepono sa kalagitnaan ng gabi. Nang sagutin niya ito, agad niyang narinig ang hagulgol at takot na boses ni Tia Ramona mula sa kabilang linya. Ate Ramona, bakit ka umiiyak? Ano na naman ang nangyari? Gabriel, wala na si Kuya Luisito. Patay na siya. Ano? Patay? Anong ibig mong sabihin? Paano nangyari yon? Tumawag sa akin ng mga pulis kanina. Natagpuan nilang katawan ni Kuya sa bahay ni Papa sa kabilang bayan. Naaagnas na rin ang katawan niya at gutay-gutay ito. Halos hindi na siya makilala. Wala na rin daw siya mga laman loob at halos ubos ng dugo niya. Diyos ko. Ate, huwag niyo sabihin. Oo, Gabriel. Sabi nila posibleng aswang daw ay kagagawa ng pagpatay kay Kuya. At yun din daw ang aswang na pumatay sa mga tauhan ko. Gabriel, baka tayo nang isunod ng aswang. Iniisa-isa niya na tayo. Alam ng aswang na may ginawa tayo kina Mang Serapio. May kinalaman ng aswang na yun sa mag-amang yon. Parang tumigil ang mundo ni Tio Gabriel sa kanyang narinig. Napakapit siya sa telepono, nanginginig ang buong katawan sa takot. Gayunpaman pilit niyang kinalma ang sarili upang sumukang patahanin si Tia Ramona. Ate Ramona, please, huminahon ka. Imposible namang masundan tayo ng aswang dito sa Maynila. Ligtas tayo rito. Hindi niya naman alam kung saan tayo nakatira, di ba? Kaya hindi niya tayo mapapatay. Paano ka nakakasiguro? Paano kung mahanap niya tayo? Ayoko pang mamatay, Gabriel! Ako rin ate. Ayoko pang mamatay. Kaya kailangan na hindi niya tayo mahanap dito. Sa kabila ng mga sinabi ni Tio Gabriel upang pakalmahin si Tia Ramona ay ramdam pa rin niyang gumagapang ang takot sa kanyang buong katawan.
Hindi maalis-alis sa kanyang isipan ang sinabi ng kapatid niya na imahe ng gutay-gutay na katawan ng kanilang Kuya Luisito na wala ng mga laman loob. Mas lalo siyang kinilabutan nang mapagtanto ang posibilidad na sila na ang susunod na mabibiktima ng aswang. Mas lalong umigting ang paniniwala niya na may kinalaman ng aswang sa mag-amang Serapio at Miriam. Nang gabing yun, hindi na naman dalawin ng antok si Tio Gabriel. Hindi niya sinabi kay Tia Norma ang nangyari sa kapatid niyang si Tio Luisito at maging sa bunsong kapatid na si Tatay Manolo. Hindi niya muna inihayag sa mga ito ang malungkot na balita. Puno siya ng halo-halong takot, pangamba at pagsisisi sa mga oras na yun. Dahil hindi makatulog, naisip niyang magpahangin sa labas ng balkonahe. Paglabas niya sa kwarto, nagulat siya nang makita ang isang nilalang na nakatayo sa may balkonahe. Nakatalikod ito. Nanindig ang mga balahibo niya at tumindi ang pagkabog sa kanyang dibdib nang mapansin niyang kilala niya ang nilalang na yun. Ang nilalang na nakatayo sa balkonahe ay ang aswang na gumagala sa pinyahan. Ang nilalang na kumitil sa buhay ng kanyang kapatid na si Tio Luisito at mga tauhan ni Tia Ramona. Dahan-dahan itong humarap kay Tio Gabriel. Kitang-kita niyang nanglilisik nitong mga mata at ang bibig na naglalaway. Animoy isang mabangis na hayop na naghahanap ng susunod na biktima. Unti-unting lumapit ito sa kanya at bawat hakbang ay nagdudulot ng matinding kilabot na bumalot sa kanyang buong katawan. Ikaw na lang ang kulang at ganap na ang paghiganti ko sa pambababoy at sa pagpatay ninyo sa pinakamamahal kong anak na si Miriam. Gulat na gulat si Tio Gabriel. Nabusesan niya agad ang aswang. Hindi siya maaaring magkamali. Ang aswang at si Mang Serapio ay iisa. Ikaw? Ikaw ang aswang? Paano? Ano, kilala mo na ako? Nagtataka ka siguro kung bakit buhay na buhay pa ako, no? Hindi kayo nagtagumpay ng kapatid mong si Luisito. Mabuti na lang at hindi umepekto sa akin ang pampatulog na inilagay ninyo sa inumin ko. Kaya narinig ko ang mga pag-uusap ng mga tauhan ninyo tungkol sa masama ninyong balak sa aming mga ama. Nanlaki ang mga mata ni Tio Gabriel. Hindi siya makapaniwala sa sinasabi ng aswang pero patuloy itong nagsalita. Pinagkatiwalaan ko kayong magkakapatid. Lalo na ikaw, Gabriel. Inakala ko na tunay ang pagmamahal mo sa anak ko. Pero hindi ko akalain na ikaw pa mismo ang mawasak at tutungi sa pagkababae niya. Mga wala kayong awa. Walang-wala kayo sa kabaitan ng inyong ama. Gusto kong ipaalam sa'yo na ako ang aswang na umalikid sa pinyahan. Hindi ako masamang aswang. Mas pinili kong mamuhay ng normal kasama ang mga tao. Kaya nga naging kaibigan ko ang inyong ama. At naging malapit talaga kami sa isa't isa. Kaya ako gabi-gabi na gumagala sa pinyahan. Dahil inutusan niya ako noon na pantayan ang kanyang taniman. Dahil may mga taong may masamang balak na kunin ito. At hindi nga siya nagkamali. Meron nga. At ang mga taong yun ay kayo palang tatlong magkakapatid. Kaya dapat lang na hindi sa inyo ipinamana ng inyong ama ang taniman. Dahil pare-pareho kayong ganid at masasamang tao. Dapat lang kayo magbayad. Tumawa ng malakas ang aswang na may halong pagtangis.
Ang tunog ng tawa nito ay parang isang matinding paalala ng mga bagay na hindi na maibabalik pa. At ang bawat patak ng luha nito ay parang sumpa na hahabol kay Tio Gabriel saan man siya magpunta. Pero ang mas nakakapagpagulantang kay Tio Gabriel ay ang huling sinabi ng aswang. Pero di tulad ang ginawa ko kay Luisito at Ramona. Hindi ko gagawing madali ang pagkamatay mo. Gusto kong ikaw mismo ang tatapos sa sarili mong buhay. Pinatay mo rin sa Ate Ramona? Dahil kasama siya sa plano niyo, di ba? Kaya dapat din siyang mamatay. Nga pala, nagtataka ka rin siguro kung bakit hindi na ipagtanggol ni Miriam ang sarili niya sa inyo, no? Kasi hindi namin siya tunay na anak ng asawa ko. Hindi siya aswang na gaya namin. Hampon lang namin siya. Pero kahit hindi namin siya kadugo, minahal namin siya ng buong buo. Kaya naman, matapos kong patayin ang mga demonyong lumabas tangal sa anak ko, ay binigyan ko siya ng marangal na libing. Kaya ikaw, Gabriel, humanda ka na. Nalalapit na rin ang iyong kamatayan! Yun lang at mabilis na umalis ang aswang. Hindi! Patayin mo na ako ngayon! Kinaumagahan ay nabalitaan nga ni Tio Gabriel na patay na rin si Ate Ramona. Tulad ng nangyari kay Tio Luisito at sa mga tuwa nito ay natagpuan din itong naaagnas na. Wakwak ang dibdib at wala ng mga laman loob. Pinatay nga ito ng aswang na si Mang Serapio. Mula noon ay bigla na lang nanghina si Tio Gabriel. Naging sakitin na siya at bumagsak ang katawan niya. Nang ipatingin siya sa doktor ni Tia Norma, wala namang nakitang problema sa kanya. Misteryoso ang naging karamdaman niya. Pero kahit nahihirapan sa hindi matukoy niyang sakit ay nagawa niyang ipagtapat sa asawa niya at sa kapatid niyang si Tatay Manolo ang mga nangyari sa Bukidnon at ang lahat ng kasamaang ginawa nilang tatlo, nina Tio Luisito at Tia Ramona, sa mag-amang Mang Serapio at Miriam. Hindi sila makapaniwala na nagawa yun ng magkakapatid. Nasabi na lang ni Tia Norma na tama lang na pagbayaran nila ang krimeng ginawa nila. Walang kapatawaran ng lahat ng ginawa namin, Norma. Buhay nga ako. Pero nasusunog na ang kaluluwa ko sa impyerno. Pero pinagsisisihan ko ang mga kasalanan ko. Hindi man ako mapatawad ng Diyos. Handa akong harapin ang lahat ng parusa. Wala na akong magagawa para baguhin ang mga nagawa mo at ng mga kapatid mo. Pero naniniwala akong totoo ang pagsisisi mo. Hindi ako Diyos para magpatawad. Pero tao akong marunong umunawa. Kung handa kang harapin ang parusa, gawin mo ito ng may tapang at sinseridad, Gabriel. Hindi pa uli ang lahat. Pwede mo pa rin itama ang lahat. Tama ka, Norma. Maraming salamat. At binigyan mo ko ng ideya. Lumapit noon si Tio Gabriel sa mga otoridad upang ipaalam ang ginawa nilang krimen. Isinalaysay niyang lahat sa mga pulis ang mga nangyari pati na rin ang tungkol sa aswang na si Mang Serapio. Pero pinagtawanan lang siya ng mga ito. Walang naniwala sa kwento niya. Kaya hindi rin siya nakulong. Humaba pa ang buhay ni Tio Gabriel. Umabot pa nga siya sa edad na 62, kaya pati sa 6 na mga pamangkin niya ay ikinuwento niya ang mga naranasan niya sa Bukidnon, pati na rin ang mga kasalanan na ginawa nila ng mga kapatid niya.
Pero mahinang-mahina na siya noon at hindi na siya nakakalakad at nakakatayo sa higaan. Pero nakakapagsalita pa rin naman siya kahit paano. Pero isang araw nagulat na lang kami ni Tatay Manolo nang mabalitaan namin na nagpakamatay si Tio Gabriel. Nakita na lang ni Tia Norma na laslas ang lieg na nakahiga sa kama at hawak ang isang patalim. Sa isip namin ay nagkatotoo ang sinabi ni Mang Serapio na si Tio Gabriel mismo ang tatapos sa sarili niyang buhay. Nakakalungkot na doon nagwakas ang buhay ni Tio Gabriel. Oo, nagsisi siya sa mga kasalanan niya, pero hindi naman niya naipagtapat kay Tia Norma ang pagkakamali niya noon na inilihim niya na namatay na ang panganay nilang anak. Na ang kasama ngayon ni Tia Norma na itinuturing na anak ay kinuha lang noon ni Tio Gabriel sa bahay ampunan. Kahit sa kamatayan ay dinala pa rin ni Tio Gabriel ang lihim na yun. Kaya ako naman nalaman ang tungkol doon ay dahil sinabi sa akin iyon ni Tatay Manolo. Bukod kina Tio Luisito at Tia Ramona ay si Tatay lang ang nakakaalam ng dirty little secret na yon ni Tio Gabriel. Sa lahat ng nangyari, sana ay matahimik na ang kaluluwa ni Miriam dahil nakamtan na ni Mang Serapio ang katarungan na matagal niyang inasam para sa inabusong anak. Masakit man at puno ng kahihiyan ang pinagdaanan ng aming pamilya, may iniwan naman itong aral na mananatili sa amin. Isang aral na dadalhin namin hanggang sa huling sandali ng aming buhay.